Uy, Ate Jen, shout out. Ito Ate Jen, oh, ang iyong inaanak. Yan sa baba. Yan yung mama niya, oh. Dito po ate sa Iriga. Iriga City. Good morning, ate. Ate Jen. Opo, ate. Kumusta ko ito mamaya? Nag-live stream lang ako ng konting oras. Hello, boy! Hindi, sa ano to, ate? Sa kaya ano, sa magulang ni Karen tong bahay. Cairo! Boy! Ito kapatid Johnny, shout out kapatid. Aging nyog. Nandito kapatid sa Iriga City. Hoy kapatid, Authentic Mother. Hello ate. Opo, nandito po ako sa Iriga. Janice, kapatid Janice. Bakit? Taga-Iriga ka ba? Taga-Iriga ka ba? Ano? Kapatid Janice? Hindi, yung asawa ko ay taga-Iriga. Ako ay taga-Albay. Nandito ka ba sa Iriga, kapatid Janice? Ha, dito saan ka sa Iriga? Sari ka. Oo, marunong ako ano, mag-green kunada. Diyos ko po ang signal dito. Loading. Ah, sige. Ano, paano ba ibibigay ko sa'yo? Uy, manager, shoutout! I-search mo kapatid Johnny, ay sige, Janice Cortez ba rin ang FB mo? Manager, shoutout manager! Merry Christmas sa inyong lahat dyan! Manager, Janice, at Ate AM, to Jen. Nagpapaaraw lang ako, mainit ano kasi. Parang umiitim na ako, ay pumuputi pala. Oh, tingnan niyo itsura ko. Umitim na ako, di ba mga kapatid? Ayan. Yung baby ko ay nasa baba na. Kinuha na ng mama niya. Hoy, tulog na manager. Pasensya na. Sige. Salamat manager. Merry Christmas. Oo nga pala, advance pala kayo dyan ng ano. Ay, delay pala kayo. Ilang oras.
Nagpapaaraw lang ako. At nag-attendance kay lolo. Puro na negative ang aking analytics. Ay, sorry. Nahihilo ka. Oh, hindi kasi pag sa baba kasi ang signal ay loading. Dito na nga lang yung ganyan. Oh, Kuya Balbas, shout out Kuya Balbas. Uy, manager, matulog ka ng manager. Huwag mo na akong intinid, manager, at nagpapa-attendance na tayo kay lolo. Baka kainin pa ni lolo yung aking WH. Sayang ang apply ni manager. Tinitingnan ko lang yung view ng Mount Asog. Ten minutes lang to mga kapatid, 10 minutes lang. Kuya, okay lang kuya. Bagong gising. Ay, bagong pala sa aking baby. Wala pang ligo kuya. Oh. Kakatapos lang ng walker ng bata. Wala pang hilamos. May mga pa yata ako. Kuya, Merry Christmas Kuya Balbas. Apo kuya, salamat. Ito yung mga kapitbahay ng mga pamilya ng asawa. Kami ay isla, sila dito sa Iriga. Nasaan yung mag-ina ko? Ayun, mag-ina ko naglalakad. Nakikipat bahay oh. Opo kuya. Mabawi na din po ako sa inyo kuya. Kuya, basta ingat lang kayo dyan sa Canada. Hoy kapatid Janice, ibigay mo sa akin address mo dito sa Iriga. Magkita kaya tayo minsan. Habang nandito pa ako sa Iriga. Baka next month kasi pupunta na ako ng Laguna pag may biyahe na. O sige, PM kita kapatid Janice. Tag-Iriga din pala ito si Janice. Si kapatid Janice. Amo, taga-Iriga ka pala. Amo. Sadi. Kanina ang pangit ng sunrise. Walang mga ulap-ulap. O sige. Hanapin ko ang Janice Cortez sa FB kapatid. At hindi po taga yung nakuha ko yung bahay po sa Laguna, Kabuyaw. Tapos dahil sa Panasonic po kong trabaho dati 7 years ago, doon po ako hanap ng bahay. Dito po kasi yung pamilya ko, yung baby ko. Kaya dito po muna ako sa Iriga. Babalik po ako next month kung okay ng biyahe. Kuya Abe, shoutout Kuya Abe. O sige, kapatid Janice, ang FB ko ay Christopher Barcelon Romano. Kung pwede mo si Kuya MIB, nandun yata ako. Ayan. Yung mga ibon. Ang mga transaction nila oh. Oh kapatid, sige kapatid, pag umuwi ka dito sa authentic. Mag-ano tayo? Dalaw-dalaw. Kita-kits. Ayun aking mag-ina. Bibili yata ng tinapay. O sinong gusto ng mga malunggay mga kapatid? Ayan oh. Malunggay. Hello, shout out.
Kuya Abe, ingat. O, Tagalusin na pala may sis ko. Okay, kuya, malapit nga kuya. O ba, baby, shout out buboy, dali. Ayan, o yan na. Shout out mga kapatid. Ayan, ang aking mag-ina. Ayan. Ang galang mag-ina ko. Ayun na kuya sa loob, nasa baba. Pag sa baba kasi kuya wala lang signal. Mahirap ang signal. Oy kapatid, Pochi Foya. Diyos ko na ano. The Shito. Shoutout kapatid. Alam mo kuya, dito lang ako sa taas lagi sa ano. Eh minsan mainit dito pag tanghali na. Okay, si kapatid. Oy, Merry Christmas mga kapatid. Oo nga kuya, kanina ano nga kuya, yung replay ko ang ano mo kuya, JDL. Dito ako nag-ano sa taas, ang ganda ng hamog kanina. Hindi ko lang dala yung camera ko. Ayan yung ina. Ayan, bumalik na tayo. O sige mga kapatid, ingat po kayo dyan mga ate. Thank you po. Bye. Ang aking walker ng aking anak, baba ko na din. Ingat po kayo dyan. Merry Christmas po mga kapatid. Salamat. Kuya JDL, Kuya Abe, Kuya Balbas, salamat. Ate Camille, salamat. Ate AM, salamat. Janice. Oh, maraming salamat. Baka magluluding din naman ako. Mga kapatid, salamat po. At ibaba ko na itong ano pala ng aking baby. Sige po, salamat. Merry Christmas lahat. Thank you guys. Ingat kayo dyan. Uy, kapatid Janice, PM mo ako ha. Amo mo? Sige, bye-bye. Ate Camille, bye-bye. Balbas, thank you. Manager.